guys, si VPN, yung bago nating update, siya yun. So, lalagay ko na lang sa description yung link niya para ma-download nyo. Or pwede nyo rin siyang i-search sa Play Store, nandun din siya. So, tara, let's go. Click natin si VPN. Then, ayan guys, kaka-install ko lang siya. Kaka-install ko lang, fresh na fresh. Gawin natin is agree. Click natin yung agree. Then, yan, makikita nyo naman yung updates available. So, i-click natin. Yan. Then, click natin. Then, pag may ads guys, support na lang natin para sa mga server din yun ng VPN na to. So, gawin natin is ito. Click natin yung online. Then, update. So, ayan. Antayin na natin guys kasi mag-restart siya. Once na in-update na natin. Then, agree. Then, yan. Dito. Makakita nyo yung mga server tong araw na to. Yan, kiklik natin yan. Yan. So, ayan na yung mga server guys. Philippines, Singapore, may private, Hong Kong, Japan, Singapore, Canada, Japan. Then, may mga VIP din. Guys, lahat siya nagana. So, try nyo na lang kung ano yung malakas na signal sa inyo. So, try natin tong Philippines private. Then, dito sa network guys, yan, kung ano yung mga network nyo, yung ginagamit yung SIM, kaya ano yung promo nyo, so dito nyo sa pipiliin. May Sun, may Talk and Text, yan, may Smart, Globe and TM, pwede siya. So, ako guys, nakasan ako, TU60, so ito yung gagamitin ko. And then, pagkatas nyo guys, papili na kayo, then tatap natin tong connect. Then hintayin natin kung connected siya. Syempre, always allow. Pag may ads guys, support na lang natin. So, yan. Waiting for server. Connecting. So, ayan guys. Connected na tayo. Connected na tayo sa ating VPN. So, tatry natin siyang i-YouTube. Ayan. So, ayan. Welcome sa aking channel. Try natin mag-play ng video. Kung malakas nga ba siya. So, ayan guys. Makikita nyo naman yan. Yung white. Yung natakbo. So, ayan. So, ayan guys. Kita nyo naman. So, sana makatulong sa inyo itong bagong VPN na to. Ayan lang guys. And